Kaalaman sa mental health at gender development ibinahagi sa mga kabataang leader ng syudad. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Lumahok ang piling mga 14 Supreme Secondary Learning Government o SSLG officers at mga anak ng parent leaders sa isinagawang Gender and Development Agad at Mental Health Training bilang bahagi ng programang naglalayong palawakin ang kanilang kaalaman sa pagkakapantay-pantay ng kasarian at paggalang sa pagkakaiba-iba at pangangalaga sa kalusugan ng pangkaisipan. Layunin na pag-asanay na mahubog ang mga kabataang lider bilang mga responsableng tagapagtaguyod ng positibong pagbabago sa kanilang mga paaralan at komunidad. Nagkaroon ng talakayan sa patayang konsepto at prinsipyo ng gender and development kung saan binigyang diin ang kahalagahan ng gender equality, pantay na oportunidad at paggalang sa karapatan ng bawat isa. Pati na sa understanding of SOGI, promoting respect and inclusion in school na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-unawa sa sexual orientation, gender identity, and gender expression at mental health for teenage students. Kung saan binigyang pansin ng pangangalaga sa kalusugang pangkaisipan ng mga kabataan, tamang pagharap sa stress at emosyon, at ang kahalagahan ng paghingi ng tulong kapag kinakailangan. Bilang pagkilala sa aktibong pakikilahok ng mga kalahok na mahagi ang City Social Welfare and Development Office ng tote bags na may lamang notebook, ballpen at mga mug bilang suporta sa patuloy na pag-inang ng kakayahan ng mga kabataang leader. Kasama mo mula rito sa San Carlos City, ako si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.